Ba't ayaw mo pumasok ka nga sa relasyon na mali? Ayaw mo ng maling relasyon pero pinipilit mo, tinuturuan mo siya ng maling relasyon. I'm in love with my boss and he is married. Kaya lang, pinipilit ko na wag. Kasi bago mawala yung daddy ko, ang promise ko sa kanya, hindi ako mai-in love sa taong may asawa dahil nagkaroon ng issue ng daddy ko sa ganyan. Pero sabi ko nga sa'yo, sa sobrang dami kong pinagdaanan, nung nakakausap ko na siya, parang nahuhulog na po ako. Pero aware ka, di ba, na may asawa siya? Hindi. Opo. Kaya nga, dati pinipigilan ko talaga yung sarili ko na wag. Ngayon po kasi, nandun na po siya sa lagi niya pong sinasabi na iiwan na po yung family niya. Gusto niya po magsama na po kami. Ang lagi ko po kasing sinasabi sa kanya na wag. Kasi I'm in the position na iniwanan din kami ng tatay namin para sa isang babae. So ayoko maramdaman yun ng mga anak niya. Kaya sabi ko, okay na lang na magtiis ako na lagi na lang akong kept in the dark. Huwag niya lang gawin yun sa family niya. Pero binibigyan mo siya ng rason, Sarah, na gawin yun kasi nandyan ka. So, kailangan ko po bang umalis? Kahit alam ko naman na ganun na, kahit alam kong kayang-kaya niyang gawin, ayoko pa din. Ba't ayaw mo pumasok ka nga sa relasyon na mali? Ayaw mo ng maling relasyon pero pinipilit mo, tinuturuan mo siya ng maling relasyon. Tama ba yun? Hindi po. Pero bakit mo siya tinuturuan na mas gumawa ng mali kung talagang mahal mo siya? So proud ka naman. Nakabit ka. Oo. Sige, sabihin kong proud na lang ako na kabet. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.